What's up mga friends? Oh, tignan nyo to. Trending. Mga inihaw na balot. O grilled balot kung tawagin sa English. Okay? Nandito na rin sa Pangasinan. Dito sa aming bayan ng Mangaldan. Nakarating na rin dito. Teka, mag-intro muna para tayo. Here we go! Like, share, subscribe. Welcome to my channel, Vlogsy TV. Foods, travels, plants, others. Nood na po! Yan mga friends, tingnan nyo. Ito pala yung sinasabi nilang mga inihaw na balot. Okay? Kakaiba. Ang pagkaalam ko nito, ang original nito ay sa Thailand. Bari ginaya lang po ito sa atin. Okay? Yan po. Kasi dun sa Thailand, gumagamit po ata sila ng mangkok na lagayan. Samantala dito sa atin, dito ay yung mismong shell ng balot ang pinapatong natin sa uling. Okay? Yan po. Yung mga iba nga tinatakpan nila Yan. Yan. Wala na kayo nito mga friends. Tikman nyo din. Yung mga hindi pa nakakatikim dyan, kuha na po kayo. Okay? Pag nakapunta rin po kayo dito sa Mangaldan, yan, meron na rin po kayo madadatnan na mga inihaw na balot. Yun nga lang, bari hini-hini lang po kayo sa pagkain nito. Okay? Kasi alam nyo na, mataas ito sa cholesterol. Iwas hypertension, mahirap na. Bari konti lang po ang inyong kainin. Yung isa, dalawa, yun, pwede na yun. Tama na po yun, no? Kasi pag nasubrahan nyo, mahirap. No? Mas lalo ngayon, mainit noon. Yan, uso-uso ang stroke. Kaya konti lang po ang kakainin nyo ng ganitong. Okay mga friends? So hanggang dito na lang tayo mga friends, okay? Bali, pinakita ko lang tong mga inihaw na balot na nandito na rin dito sa aming bayan ng Mangaldan. Okay? So ano mga friends? Bali, magpapalam na ako. Importante ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. At tandaan nyo po, I love you all. Paalam!